Hello! It's Lolly! Welcome back to my channel. So, for today's video, guys, i-review natin itong KeraStar Brazilian Blowout Treatment. Kung gusto nyo malaman ang aking review, please keep on watching! Lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop. Alright guys, so before we jump into the video, don't forget to hit the subscribe button down below. I-click mo na rin yung bell button beside it so you'll get notified whenever I upload a new video. So katulad nga ng sinabi ko kanina, tinry natin itong KeraStar na Brazilian Blowout Set. So kapag bumili kayo nito, makakakuha kayo ng clarifying shampoo, yung Brazilian Blowout mismo, and may maintenance din siya na conditioner. Iiwanan ko sa baba sa description box below kung saan nyo siya pwedeng makuha. Alright, so without further ado, let's go to the application. Ito na nga ang resulta ng ating KeraStar. As you can see, bumalik na uli yung wave ng buhok ko and hindi na siya sobrang straight, pero ang napansin ko ay flat pa rin siya. Hindi siya nagkaroon uli ng volume dito sa may bandang taas ko. And in fairness naman sa kanya, ay nagkaroon naman siya ng konting straightness. Hindi man siya rebonded na straight. In-electric fan ko lang ito ha. So, hindi talaga siya na blower. Air dry lang talaga siya. Mukhang okay naman yung result. Kung ang hinahanap nyo ay something na nakaka-straight, nakakalagay siya ng konting straightness. Pero kung very kinky or curly yung hair mo, don't expect na ganito yung mangyayari ha. Pero kung sa lambot naman yung pag-uusapan, panalo naman talaga siya. And masarap hagurin yung buhok, ganyan, finger comb, kasi hindi na siya nagtatangle and maganda yung bagsak niya. Actually, medyo oily pa nga dito sa taas kasi nga conditioner lang nilagay ko, hindi ko pa siya sina-shampoo. So guys, binanggit nila sa akin na ito daw KeraStar ay organic siya. So ibig sabihin, hindi mo kailangan mag-intay ng 3 months or 6 months para umulit ng Brazilian Blowout. Pwede mo siyang gawin every month kasi nga wala siyang harmful chemicals. However, nakaramdam ako ng sting habang nilalagay ko siya sa buhok. Kaya medyo nagduda din ako kung wala siyang formaldehyde kasi nga nung nilalagay ko siya sa buhok ko, amoy na amoy mo yung sting at naluha din talaga ako. Pag titingnan mo siya sa ingredients nila, wala siyang formaldehyde. So, kung pagbabasihan natin ingredients niya, wala nga naman talaga na harmful chemical para sa inyo. So, para doon sa mga nagtatanong kung pwedeng ulitin ang Brazilian Blowout after 1 month, I recommend itong KeraStar kasi wala siyang formaldehyde. So, pwede mo siyang ulit-ulitin and hindi siya makaka-harm sa iyong health. Alright guys, so that's it for this video. I hope you like it. If you have any questions or suggestions, please leave it in the comment box below. And I'll see you next time. Don't forget, smile! There's always a reason to be happy. Bye! Lollipop, lollipop, oh, lolly, lolly, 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 lollipop. Boom, boom, boom.